Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po kung sila yung tanging busilak at may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy nyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pagpindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod ko na mga video. Pagkakalob ko po at ituturo po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot sa mga orasyon dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan at pakiingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isa puso at isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan at huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at tumapaw na pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Ang i-share ko po sa inyo ngayon na ibabagi po yung orasyong panggayuma sa mga tao pakikipagkamay. Ang pamamaraan po ay ito ay magandang gamitin kung ikaw ay pumapasok sa trabaho, sa may kliyente, sa lupa, sa pangkandidato at iba pa. Ito po yung mga may poder na po kahit hindi na po magdasal. Pero sa mga paliwanag ko po, sa mga wala po pang karanasan po sa spiritual, magdasal po kayo ng isang Ama Namin, Baginong Maria, luwalhati, sumasampalataya, tapos isunod po nyo ito. Ito po yung inuusal po ng 3 bisis po. Ito po inuusal po sa isip lamang po at ihip po sa kamay bago makipagkamay sa iyong kausap na tao. 3 bisis po. Parang nakipagkamay kayong masikhan o kahit hawakan mo nyo sila, basta inusal nyo po yung orasyon na to, hawakan nyo lang po sila sa kamay o balikat. Siguradong mapapakon nyo po. Maganda po itong gamitin sa mga nagkakandidato, papasok sa trabaho, sa mga kliyente, sa mga nagtitinda ng mga lupa para makakon po kayo. Napakabisa po ito na aking babagi sa inyo. Basta gamitin po nyo lamang po sa tama, huwag abusuhin, huwag gamitin sa masama para yung gumagabay sa orasyon na ito ay pakakalob sa inyo. Basta isa po sa isipan nyo po lamang at tiwala po, focus po sa ginagawa. Napakabisa po ito. Yung mga, ulitin ko naman po, yung mga wala pong poder, magdasal po ng isang Ama Namin, Baginong Maria, luwalhati, sumasampalataya. Pero yung may poder na po, kahit hindi na po sila magdasal, usalin na lang po. Narito pong orasyon. 3 bisis po usalin. Vitam, mitam, sigmi, pactum, ignum, crucem. Vitam, mitam, sigmi, pactum, ignum, crucem. Vitam, mitam, sigmi, pactum, ignum. Sorry po. Crucem. Usalin po sa isip lamang po.
Salin po sa isip lamang po at ipo sa kamay bago makipag usap sa tao. Sorry po. Nasa mid lang po. Usalin ko po na naman po. Bitam mitam sigmi pactum ignum crusim. Bitam mitam sigmi pactum ignum crusim. Bitam mitam sigmi pactum ignum crusim. 3 beses po usalin po sa isip lamang po at ihip po sa kamay bago makipag-usap sa taong kausap na tao. Sana po nagustuhan po niyo po. Basta huwag niyo po lamang po gamitin sa kasamaan. Gamitin po niyo lamang sa kabutihan. Maraming salamat po. Huwag niyo pong gamitin sa babae po ito kasi baka matuluyan niyo po. Maraming salamat po. Bago po ang lahat ay shout out po muna kay Berlindo Palisok, Berlindo Palisok by tayo commented. Shirley Irola from Bicol, Ryan Abisti, Unix Min Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abugao, Orkili, Tinet Ron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Elusiapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpo, Clarita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Olipia Pilipi, Helmay, Triple E commented, Marina Arangues, Luli Cayago, Joan Bibbs, Nugit Gillian, Dick Bulbider, Rosino, Borja Inarpik, Mucha Hunters, Nathan, Bert commented, Maylin, Dumampo, Ali, Benadias, commented, Ray, Barcelona, Bruno Ganda, Boy, Beginner, 83, Arnold Francisco, Apollo, Lanipcho, Brian, Bemsa, Rudy, Joaquin, Cutie Taknan, Inday Sali, Kukujin, Cecilia Cruz, Melk Jam, PB, Purok Tani, Janan, Joseph Lacada, Evelyn Alago, Antonio Suarez, Ruan Linuso, Marvin TV, Cold Jude TV, Karen Ocampo, Evelyn Ogano, Shani, Alin Ramos, Fabriag, Isha Pilar. Shout po sa inyo lahat. Sorry po kung po ko nasabit lang po. Kasi excited po. Sana po nagusto po nyo aking binagi. Sana po gamitin po lamang sa kabutihan. Huwag gamitin po sa kasamaan. Sana po wag po makalimot po mag-subscribe, mag-like and share at pag-ipindot na rin po ang bell icon. Hiwagan ng Pangasinan po. Maraming salamat po sa inyo lahat.